idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat akas na napasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tupulos malipatan. Anapasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rin ti surat, idi kalman laeng ni Manuel nga napooloan. Huwag, kuya, huwag, gamong idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, tarag dinner date kami manen kini Eden. Mangum opisina kami ngagpadpada at dan nasurok nga makatawen ngagtrabaho kami. Kalpasan ngagpadpada nga naggraduar kami ti accountancy, kad nairwar mi ti board mi, kad nagpadpada kami nga CPA, kad nagpadpada kami mat nga nakastrek iti trabaho mi. Saan kam lang ngagpadpada iti bangko pang opisinahan. Idada kam pa lang iti third year college manong naming at dan nagkinaawatan ti puso mi. Nobya kon idi. Namin anon man ang naming inyawis ko keng kuwana, iti pa nag-check-in mi, idagbasbasa kampay lang. No, huwag, kunana. Jak kayat, kunana. Apay met, at ang amin paramis ko di bagik, sweetheart, nakayat ko tagbaling nga virgin nga graduate college. Narespetar ko rin nga desisyon na. Iso nga namin do lang idingin singasing ko ti pa nag-hotel mi. Aging ka naggraduar kami, nagkakalakapasa kami ti pa nag-take mi ti board, aging ka nga agtrab-trabaho kami kat nasuruken nga makatawan. Kung nakarod keng guwana kat agkasartan. No way, may sapi nga tawen sa tanto agkasar. Di ba nagtulagan ta? Duwang nga tawen nga pa nagtrabaho ta sa tanto agkasar. Okay, ori kat naggraduar tan. Hindi ka nagbasbasa ka pa lang, agbasbasa tayo pa lang. Kahit in karimi di bagim, nakayat mga virgin ka turpos, ita nga ron. Saan ka di nga rumpengin? Ngaramitan tan? No way, huwag. Apay met, in karik nga miniti bagi, nakayat ko nga may sak nga virgin, nga idatagnak iti altar. Nako, awan din na aramitak manong. Iniadda kang pailayang iti college, in karina nga kayat nat virgin nga graduar. Itata naggraduar kami, nagtrabaho kami, adamanin karina ti baghina. Kayat nakano ti makikasar, nga may nga virgin. Anapay nga ti mabalin kumano. Aging ganalayang ti holding hands. Pasare arako. Pasare aglana nga napaut na kiti lips mi. Kaya tayo nga ba nag-dinner mi manong name inyara sa house ko manin. Sweetheart, uminom ta ti arak? No. Si Kamet, nakapapaidam ka. Nakasti ang diktaw, minom to kumati arak. No, huwag. Kung may alak, may balak. Kadwan na kasta, ti mapaspasamak. Manuel, adda karida ti bagida, ngimno adda araken, kat nakainom dan, nabartek dan, nakaw! Nalipatan dan ti karida. Katun, manano ka, ikasar kamet. Ikasar ti karik ti bagik. Nakayat ko dagbali nga virgin, ikasar mo. Talagang di mo kayat. Saan? Bahala ka. Kas mula ipangpangtang, bahala ka. Kunam, kasla, adta nakasagana nga. Awan? Awan, bahala ka. Amo, Manuel, nung naikari nga si kakincheck nag-asawa, uraan niya papaspasama. Ngayon na saan nga naikari? Awan maramit ko. Awan to hanto unay na sakit tinahakim ko no, saan nga si kakinsak tinekari, yan tangay, virginak mo napanakailag to iti lalaki nga naikari para kanya, nga mangibaga, I'm still virgin. Jack nga ro din inulit-ulit pa manong naming na lukoy ni Eden. Uraik langin nga dumte nga talaga, tikal dawan, tikal lay sami. Tay suntun ti panang ngitid na, ti amin-amin na.
Ananusak pa lang manong ano. Agsweldo akan mapanag gumatang di per kilo. One night stand ako nada. Pangusarak ti ng lalaki. Di ba? Hindi man sa ngarabi, manumnemi kasasarita nak di mama. Manuel, ma, naunag ti pang panunutan. Ada ka di problema? Nung ti trabaho mamaawan. Ti di nga rot relasyon nyo kay Eden. Amo, man. Di ba? Hindi pa lang problema nga saan nang edad ti amin namin naking ka. Mawadag so na mama. Amom, mamano tikas kang kuha nga babae. Raimak, tikas kang kuha na. Apay mama, sakbay nga nag-asawa kay kaditi papa. Saan kayo nga virgin? Saan? At dai din ni manong mo, tiyan ko kasar kami kini dadi papang mo. Stagayam. Mamano ti mga asawa, makaasawa ti virgin. Nga mayan natop ti kinapuraw di trahe di Buda nga isuot na. Ha, uraya ka. Nga makabagkalasakam kini Eden. Kito ini ko. Respetarem desisyon na. Kat naragsak kan dalo na yung nagasat ka. No ti asawaem kat may isang virgin. Iti sumarunong arabi, manong nemi nagpakada ni mama. Ma, paano nyo? Dapat magbasid makidungaw, ah. Di ka kat kumaumay. Masulitak, madibagbagik. Alagat panawang ka nga roda. Kag may mesa ka dito balay. Ang mga numabutin ka. Nakubot-kubutin ko, mama. Lalaki, ah. Sige, hinakaro na. Kasi nakabayag yung mama. Makimari tayo sakto agad, baka lipas, baka alaunan to, no? Agawitan. Adan to mangitulod ka niya. Agbuy-buyak ti TV manong nemi idaadag turbel. Sino nga tamad atag turbel? Karo ba? Manong nemi si Miri Pak. Sino deta? Kuya, ni Lisel. Lisel. Ito yung karo ba, kuya? Abay, karabrabi, kuya, please. Isuro na kumanti assignment ko. Oratan ng pasamon di kito. Ito na nung patakasapol mo. Ito ang bigatin, kuya. Abay, nagladaw kang orad ng mayan. So pala pa nakapanunot ko. Humot sa balay pagpatulunga. Digidikas ko lang. Digiti, ti boyfriend mo. Numpay boyfriend ko, kuya. Mabait lang ka natin lokot ko di kayo ta. Nagpakatakamat lang ka naganakin ka. Un ko, kuya. Imbaga, nga yung da kuya Manuel, pagpatulungak. Kitwang ko nada. Kasi siyempre, accountancy ka. Accountant ka, kasama ti kurso. Sige nga rin. Tira, sumrekan. Manong nemi. Naka-short ni Lisel. Hindi si Sir Rek na. Medyo nagtumog, mano. Nakita ti puon ti barukong na. Kuya? Awan samit ka doang? Ada. Sino? Ni mamang mo? Sika. Diba? Balikan ka nga kaduwak. Nagamapit lang ti rekap ko ti gate, ah. Kuya, ka. Habay, humat ka doam. Kan manano akong kaduwak. Napanagidogaw ni mama. Manano ko ma? Mabuting ka kanya? Sana mabuting ka, kuya. Amangan si katagbuting kanya. Naman ko makabuting ka. Kuya, pasensya ka na. Kastuyak nga arwat. Hindi man dapat girlfriend nun, di ba? Ada na. Dadari kang pa nagkasal. Baka next year. Nakita ko na, yung pa-share mo na minsan ito balayo. Bigat idi. Adak mo ito sangot ti balay mi. Di ba? Kakaruba tayo lang. Naglapsat di asawa. Di girlfriend mo. Dumanong tataonin. Man.
Nagplastar kami manunimik ti salas, inidap ko ti TV, nagtugaw, gabuta, nababa ti center table. Nagdalupisak iti carpet, inopen na ti laptop na. Iti pa nagdalupisak naman, nagwas ng electric ito, Diyos ko. Monotaon mo, Lisa? 17, running to 18. Ikat mabayag ka pa sa kanto aggraduar. Magbidlang na ta, kuya. Dito yung kuya, mas nagkato ya. Sige. Dito yun. Iti pa nang kitak manong name iti screen. Naggidan, ti ulo mi. Ore lang nagdenes, ti pingping mi. Sa timalyaw matmanong. Nagbanglong sangaw mo. Ha? Kumuna? Nagtutbrasak, kababay mo't ano, ang sasarita tagat bangot mong anak nagtutbras. Kinawari sa anak nagtutbras, damang lulatak. Nagdalos tingipan ko. Nagpo daw, di ba kuya? Oo nga rin. Sabi kuya. Awan. Kasano, dati ni, amom datoy. Sige. Ano di mo amunta? Anong naimiyak din nes ti rupa mi? Ore no mabalin kumamat nga dayumi ti rupa mi ti screen. Gimitan ng rantana mo't manong naimi iti nes ti ulo na iti ulo. Nagbanglo. Sa agdumok at makitak ti puun ti barukong. 17 years old. Virgin na virgin dito nga babae. Kaso tiraminaw, ha? Okay. Si Putang. Uy, di screen ti sa si Putang. Saan saktikit kita? Di screen. Sige. Sige, itat sumaruno. Amumon. No, kalpasan deta, masurutam siguro. Kastoy ko, ya? O, deta? Amo margayam. Tsukla mo ngamin iruki. Amo no, kamaliak, ti panang iruki. Puro kamali amin, katuwa na. Kanored nung nantakan titingan, o kamali ka. Sigurado nga di sumarsaruno, kamali ka man. Kayang-kaya nga rin na. Sige, kuya mo kon. Diya pa lang panang ruking namin, tidya ka mo. Sige. Ituloy ko to sa Jabalain. Diin ka nga ro din. Kayat mo ngayon nakon? Baka ano kayat mo nagabi din? Kuya? Apay? Awan? Apay nga awan? Siguro, kuya, adot experience mo. Experience tiyan na. Di mo ko na yung ni palang, anot na nga yung girlfriend mo? Eden. Di mo ko na yung ni palang Eden, iti girlfriend mo? Iso pa lang. Siguro, iti ore, iti adda iti college, kada mapaspasama ka na kayo nala. Adot ka kastakot. At pwede kiti sa anin ng virgin nga graduate ti high school. Baka kasta ka. Virgin ako lang, kuya. Kadi. Nawang pa'y boyfriend mo. Ato gararem ka niya, kung siya kaya. Madaming kayat kung nga dinakbat kayat. Sino ko ma? Kaya mo tibaga? Sino? Sika, kuya. Loko-loko ka. Saan ka mabalin? Huwag. Api nga huwag. 17 years old ka pala. Kasano nung itarom na, kas pagari. Abangan numapita yak. Mapagdaromak ko ma. Napilitan na iso. Namapag ko mapilitan na. Loko kang obing. Saan akong obing, kuya? Manulat taon nga diferensyata.
Di ka di mapintasan kanya. Kinapudno na. Itay palaing ako. Nga ani ko yan. Nga kahit kung hakan ni lips mo. Hmm? Lips lang. Lips lang. Di mo kahit di ba? Lukod dan sa experience mo. Tuwan. Is-istoryada lang kanya. No? Diya kayat. Dahil na di mo kayat. Kasanon no. Noon dama ka mo, kasanon na masikugang ka. Karipasbasa ka. Kating sigsigugan Abay. Diyak mat kayat nga isarag mo Hana nga ron. Wala bisito lang. Alam na kuya. Napno. Madamat na experience ko. Sikat kayat ko muna nga mga kadagit bibig ko. Kuya. Di mo kayat? Agawit ako na di mo kayat. Agawit ka. Kuya mo. Siya kung ti mo nang umagaking ka ang... Loko ka. Kuya. Kuya, please. Please, kuya. Loko ka. Mga nagbabawi ka no. Sana ka babawi, kuya. I love you, kuya. Saan ka napagsinaan ka ni girlfriend mo, Kahit ko lang na experience ko. Huli, lips to lips lang, kuya. Kuya na, sikat kayat ko. Nga mga gig nga muna nagitilips ko. Kahit nalpasin, sikat na nga kanyak. Ituloy ta, kuya. Ituloy ta. Kuya lano. Kuya. Kuya, please. Loko to yung babae. Lalaki ak manong. Sa nakimas tigit ibibig na. Naglapsat kang nagbarlo. 17 years old. Kuya. Sige, kuya. Huwag, kuya. Huwag mong tigilan. Tuloy mo, kuya. Aging gana lang tilips ko nam. Dito pa'y parokong ko, kuya. Kaya't ko. Sige, ikatakot. Deta, kuya. Aging daak iti. Supa. Kuya, come on. Kuya, come on. Huwag, kuya. Huwag mong tigilan, kuya. Sige, sige. Kuya. Huwag. Huwag, kuya. Huwag mong tigilan. Tuloy mo. Sige. Kuya. Nagkayat. Kuya. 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 Masahim tamay sa kagat-kagatan tamay sa kuya. Kasta tibagbagada ket. Sige. Kuya. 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 Kaputusan ko nga matered-tiriknak manong nemi sinakruy kon ni Lisel. Sa kwensereken itikat kaakwarto. Impaida ko niti kama. Inoksub ko t-shirt ko ken t-shirt ko manong nemi. Kuya. Kuya, huwag. Di ba? Bisito lang ti agek ti lang bibig ken ti marukong. Apay naglabos ka maten. Di mo makayata ka nandito eh. Ha? Nagtakil, kuya. Wow, danti istorya ko. Ganigiti padang nga girls. Sige, kuya. Agtugo ka natin. Uno, sikat aganda. Tasyakti. Sige, aganda. Kalbasan na. Sakmanuan. Oh. Lisel. Come on, Lisel. Lisel. Oh, Lisel.
Lisel, Lisel. Oh, Lisel. Lisel. Nakapapaot manong nemi ti parimig pananggal panang mulmul na panang kagat-kagat na sana pa'y usarin ti ima na manong nemi nga i-o peneng close. Sel, no, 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 no. Sel, no. Apay na kusot mo. Pumutok. Ha? Yun tingor ti pangiputok dito eh. Huwag. Huwag kuya. Ang mga naman sikwag-sikugan. Di ba? Di na tulag ta? Sige. Dikit-dikit bibig mo. Ti barokong mo. Sel. Holy Sel. Sel. Kuya. Kuya, nagmayat. Naglaing ka, kuya. Kuya. Ipapabampay. Kaya't ko kanamit kanya, kuya. Sige. Urita namin ado nga sinabunak na ita, kuya. Diyak pa'y mismo, kuya. Nabanglo, kuya. Sige. Manong Nemi, nabanglo nga peso. Kanadan nagtubog. Kuya. Kuya. Pekas jay. At kayat na rumwar ngayon kas na saan nga makaruwar. Gaputa nakasara. Ana? Nakasara? Kahit mga suwan rumbay nga malukatan tap no rumwar. Kuwa na. Lukatam nga ro din kuya. Na? Kinagsikog ka na. I-withdraw to kuya. Kaya't ko nga ma-experience ko nga namin pinsan kuya. Sige na kuya. Elan kuya, please. Ubing ka unay. Hindi, dapat 16-15 na makaramanin kuya. Elan o kuya. Kasano no saan nga si kanagbaling asawa. Ang nga baling nga nasakit, hangan tog sakit tinagam ko kuya. Adadang sakit tinagam ko no sa among ituloy. Datantuin kuya, please. Nagtulagan ta itang gala iti kwa. Nga saan ko isasaritap na nga kaksikog. Ngita lang tagat saan kayat kunain. Sanin. Ha? Di mo ituloy? Huwag naman kuya. Huwag kuya, tuloy mo. Isok na nga rakop kanyak manong Nemi nga nangagkaragiti bibig ko. Sana inagkanmet manong Nemi ti barukong ko. Isunti rin mabaw manong kitni. Naglukotoyin. Isagsagana na nga. Uy, sa mga alain dita. Saman. Isarako. Tugawak. Tapno alalisto. Uy, huwag. Tugawak. Uy, ano ka, kuya? Kuya. Sa mong itutuloy. Ano nga saan ka napanit? Nick. Insagad ko lang, kuya. Loko kan. Di nagtupapabasulan na masikukan ka. Kuya, 17 years old mo pa ilang loko. Ang mga no itarum na, saan kuya? Promise. Sige, uksutin mo. No, hindi kahit uksutin. Di nagtugawanin aman. Nalpasan nga na isa rin, kuya. Papatayin ka, no di mo ito. Di tayo tuloy. Loko kan. Binaybayaklatan manong Nemi kit ison tinanggawa. Ti kinaykayat na nga inaramid manong Nemi. Nagloko na tingubigan. Dikwan, paspaspasan na. Kuya. Wala kon kuya. Oh, kuya. Heaven. Oh. Inarakop na manong Nemi sa anak kinayat kataan. Sanayin giling-giling ti patong na. Oh my God. Actually, manong Nemi, italaang ma-experience ko ti makinaig iti may nga virgin. At awang matay na pasamak ka na kami kini Eden. Nga tsaka mo no talaga mit lang virgin Eden mo no sa amin. Kuya, nalpasa kun kuya.
Kusot nga rodin. Ketsi ka. Diyak pa'y nadlaw nga nalpas ka. Sanin naman kuya. Nalpasan na kastoy kuya. Sige, sakmatin itiakin baba. Ha? Kuya, kuya kahit ko't maminsa nga pulo. Hana? Kahit ko't maminado kuya. Kuya alan kuya. Kuya. Sige. Talaga nga alan na. Dindo ka nagsakit tapos ungkuhin ulok. No saan kong ipanloko. Isang, kuya. Kuya Manuel. Kuya. Kuya. Opo kuya. Paspasam kuya. Mapalag manin kuya. Kuya, mapalag manin. Diyos ko. Di talagang naosap sa pulan nanto. Ang mga nuiso amismo't mga remedyo. Baka tawag na tawag sa nakawisan. Baka umay nakdanunin dito balay, Diyos ko. Kaya na mga ayaban na kijibalay na. Nagloko na, kuya. Alam mo rin, kuya. Kaya tuwawin sa pool, kuya. Sige, sige. Di ka pinalpas, kuya. Isong ituloy mo. Ituloy ka. Ituloy ko. Kuya. Kuya. Sadik ako. Ha? Sadik ako. Ha? Urayan ka. Sabatin ka, kuya. Sadik ako. Saan ka sadik na? Sadik ako. Sino? Sadik ako. Asano? Adwet ako. Ana, dito. Oh, dito mo dito ka. Oh, kuya. Kuya. Ore ko lain sagad manong naming at nakapapaot ti panagkinayat kat mi. Nakasla digit na urnong manong nami nga karkargahin ti pos ungko kit imbuang ko amin. Oh, naisang-sangayin nga rabi. 17 years old manong nami. Virgin na virgin. Sabi ko mga saan kunto apakadaksan. Ngayon nakas pagarikan na masikugak dito nga babae. Iso ti kasar ko. Saan siguro nga kami kini Eden, tinaikari. Kuya, mabayag pa ni mamang mo? Nakaturasan. Awan pa alas 12. Mabayag pa eh. Wow! Loko, baka ururan na ka di balayo? Tesal po mo, hamoy tugot? Jack itugot, kuya. Tano itugot ko makadisturbo. Baka no may nakatuntunin sa balayo mi. Saan, kuya? Naimas itan diturog na. Iso nga, kuya. Halamanin, ha? Manin, kuya. Ure kat tamo pa inuksot. Kan madlaw ko nga ni dakil tamang natangkin na ta, kuya. Kuya, alam mo nun, kuya, please. Huwag, kuya. Huwag mong tigilin, kuya. Naminsan pa'y nga rikos manong nemi sakbay nga madlaw ko. Nasumangpetin ni mama. Nagalalisto kami manong nemi nga nangirsubli inuksub mi nga ruwaten. At po ko natulbig ni mama. Iti kusina ka nga rumwar. Medyo latap ko, kuya. Sige. Iti likod ka nga rumwar, ha? Ora kat damat ruangan talikod nga babalim pagruwaran sa kaksubli di balayo. Huwag, kuya. Kuya, ha? Ito may minsan manin, kuya, ha? Thank you, kuya. Diyos, kuya. Oh, Manuel. Mama. Di ka pa'y naturong. Apay kastat langam. Langak anya, mama. Kuso-kuso tapok mo. Kisla ka lalaki gabo. Di mama. Sino kumat kagabok? Yang ni mama. Apay nga, baligtad na short mo. Agin, ururur mo tabulsana. Ay, ikaw po. Inaramid mo, aya. Naglabos ka sa mga insubli, baliktad mo din suot mo. Samad mo. Apay nga ron. Nagtagtag-inom pa kita, mama. Nagtagtag-inom ka. Huwag. Kahit madit, tagtag-inom ko.
Isang binaligtad ko ni short ko. Sapoy. Handa ko makinagabom dito ko na kumangim sino ko mangarod. Imposible nga maayabam ni Eden. Magure ka. Luko ka. Ang mga madnod imalato yung karuba. Sino ko mga tinamnamain nyo man? Sino ka dibalasag ti karuba? Awan sa amin Talaga man nga, nilisel. Ubing pa iso na, mama. Ay, nangobing pa kit balasa ngayon. Tapi ko maumalati. Sino nga talaga ti kinagabom? Ni mamamit. Ingay ti silid yun, tingkak, pagsubliak mo ti silid ko. Tamno maturog tayon. As lawanan nyaman na ti kabigatan na nga napasamak manong. Yung ti kadak ti hardin nga wat-wat-wat nag-exercise nakauyos nga nakasure. At damit nilisali ti hardin da. Kumaw-kaway ang kunana. Umis-isem. Lukot ti nga babaeng. Nakashort man nga nakasleeveless. Nagimas ka. Puh! Tunokon payapayang kat. Pastor kang ganito pala naman dapat ni mama. Hay, buhay. Iditagring ti cellphone ko man. Ni Eden. Nakabaso lakin Eden. Hello, sweetheart. Good morning. Good morning to. No, Bram. Madamad jogging ko. Hindi ka unay pamatyo. Tapay. Ado unay krasking ka. Siksikan lang ti babae di biyag ko. Siksikan to lang ti ikutan. Ngayon na imot ka mo. Nang naimot, aguray ka Hindi ka makauray. Nakauray ka ti manong atawan. Hindi ka makauray ti awan makatawanin. Ito lang Numakasikog ka. Amar ko makasikog ka. Ngayon mo. Masikogam ta imam. Oy, jakararamatin ti imak Anong ngartungos usaram? GRO? Sikamit. Imposible Hindi ka masulisog ka na giti GRO. Mabaling ko yung panagkailkin ka. Ngawan ti sa bali nga maramanak. Kadira maramanak to ka na inosang siksik ka. Oh, di kat kumagringat tabatog ta sakam, ta mailumlum ka. Ha? Uy, talay bagbagam. Magkagululbod ka. Ano ka magkagululbod Diyos ko. Hindi naman tayo yun. Agringat, tibatog ko nga dakit. May lumluma. Kapatagululbod Diyos ko, saan ko? Kinun ko nakmanong name. Abay kami nakatawag ka. Nagpakuyo ka kuma. Ito na after lunch. No to'y, itimul, adanas kang gatangi. Sige, pamarandok buhit sine. Anatarandam ito nagtipagsinyan. Kitap no marakop ka. Magkan ka. Maaprusa. Madalapadap ko. Madalapadap. Ay, pariparigat mo latabag Mr. Manuel. Diyak na puutan kabayatan nagsasarita kami manong nemi kani Eden at dagayam ni Lisel manong nemi ti asideg. Diming pir nga da ang mismo iti alad. Manong nemi open ti alad mi. Tayo cycle wire. Iti malpasan di pa nagsarita mi. Natalyaw ko. Ay, dakagayam dita. Uy, ang sweet ninyo Nakakaapal. Lagi mo naksa. Loko, di ka padbadlaw. Man, di ba, tinapasamak ka na ta, kuya, meaning, on na tayo. Hoy, sana ka sa tulang. Pinaramanan ka lang. Tapno at experience mo. Maring no sana kagsiko. Diyos ko, saan ko Uminom ka datungan ko. Apay mayat? Mayat, sumagbagada. Amok na ita kuya, naramid kon. Ito sumangpetak itirabi, anda nakasagana nga cook. Jerep, sanga litro, inom kami. Sure ka? Uy,
No kasunod ayat mo sana kagsigok mas pay kanya. Di pagsayaatan naman nung naming after 2 to 3 months. How mat ipagdaklan ti Chanilse. Numanin awisan nak manong nami ngem saan ko na kaya. Numanin ibagana manong nami nga umay dito balay. Ngem saan nak ngagmay may sa tadalata ni mama. Numanin awisan nak manong nami na tumawag ibagana ngagmay may sa balay da ngem saan na kamapay. Oray kahit ko kumamit manong. Kahit kumita talaga. Ito talagang imasik una eh. No? Tsak lamang arami din di problema tapno tsak to kakaasi. Haging gama nung naming nga saanan nga tumutawag pa ni Lisel. Uy. Kalpasan manong naming nga dimteng di sa bali pa nga tawen agplamplano kamin kini Eden para di pa nagkalay sa amin. Okay. Tulagan din di kalay sa atas yun. Okay? Ngayon sakbay nga kasarta. Sakbay nga ito dingta no intun ka ano, masapol pa nga agkumpesar titong galmay sa kadata. Ano kahit mo sawin? Ipod nun ti amin-amin. Tadyak kayat ti makiasawa at adilimlimad na. Ako matilimlimad ko ah. Sigurado ka. Awan, ano kung matilim na mga limit ko? Baka siya ka? Siya? Awan. Amom at namin kanya, na may panggap kanya. Diba amom ti duwa nga agar-aram pa laging kakanagitoy? Bagak matken ka. Nga kakasyak lang sang ko mga sangwan ida no, may dadya balay. Ngayon, dagiti mat parents ko talaga pagpakaset no, sangwag latay ida. Tapos na umakunada. Ngayon doon nag-asawatan, siyempre sardang danton. Dati kahit kung ipudnukin ka, awanan ti sa bali. Sika ngay. Siya, ano ko mati? Okay, ano gutek? Idi adan trabaho. Adan sa namin talo. Na naawisak. Na pangkamiti diskuhan. Napadasak iti nangiruwari ti GRO. Ito lang. Awan sa balin. Awan sa balin. Kita anak man? Oo, dada. Abang katawa ka. Amun na maisarang tiropan. Nisarang, dada na eh. Ama, mati. Ada ilimlimid mo, sweetheart. Napimpintas ti tulag ta, noon ti limad mo. Ibagam ti pudno. Awanin sa bali pa niya ibagak, dahil laeng. Sigurado ka? Sigurado ka. Sige. Saan ta karod nga tultulagan pati kasarta? Tapay. Gabot na di ka matagpudno. Ano ka matarong bigay pudnokin ka? Ni. Sabi mo, bumugkaw ka. Adamat laking ka. Di ba kasungbat mo niya trumbeng ipudnong kanya? To aming style mo? Saan ka nga nagbalingan na pudno kanya, Manuel? Napag magam kasara ka nabalingan na pudno, inananusan ka for how many years? Nga saan ka pinilpilit nga, adam mapasamak ka na ta? Pagkatapos pagtulagan na ti kasarta, dito ti bagam? Ape nga, puntot ka kasta. Dito pa nagkasal, dito pa nag-asawa, ang tanak, apapain na ko. Una tayo, papilit mo tumad kami nga dama, dasan ko nga ibaga, palimad ka, ko nakman. Di mo may pagsusurotin. Makikita ka na giti rupa, Manuel. Kahit ka kumalangarot nagbalin ko mga napudno. Mawatak mo't kahit. Noan niya man tinapasamak. Tilang kayat ko, kahit ibagam nga mismo kanyak, ikompresar mo kanyak. Ta dapat lang. Agbaling nga, nalinis ka, kaya nalinisak, ngawan tilimad titong galmay sa karata, sakbay ng kasarta. Nga madalimad mo, adapalimad mo. Habi nga di mo ibaga, mawatak kumamad ka. Nga magapoy ito dito sa among panangibaga.
I'm sorry. Saan nga si kaken siyak tinekari? Baka si kamat, idaging ko na. Ayat mo lang mga aramid ka pag sinaanta. Siguro may sa kada kita'y duwa agar-aram king ka, kayat mo, kayat mo digid naganak king ka. Sanga ng sakit, di ba, Krangko? Kanawan ng sakit para kanyak, no mapasamak, di ba nagsinata? Dito ti kunak, imbag, tasang ko impay king ka, kinibirihan ko. Kastapay, panganamon, mabait lang. Lawlawagan ti amin, kasano ka lawlawagan ti amin, kahit adin mo kahit ng ibaga ti pudno. Ano amin kahit kinapudno, ti panggap kahit mo nga amamuhan. May panggap ka na kayo, kinilisel. Makidam? Man, ano ko man yung bagamitayin? Di mo lamadlawang na mo? Iso nga pilpilitan ka? Kasano ko pa nakaam mo? Makidam? Imbaglagad din na halak nga saan ka nga napudnuhan niya. Napudnuhan ka iden. Ngimday dyan nga ba aping naskin nga raman tati amin. Yan danging aksidente lang tinapasama ka ng aksidente. Nagayayatan. Awan din narami dan jubing no sa mo kinayat. Nagugusto. Ngim saan nga naulit ka pata amok nga bidot, basol. Iso nga saan ko nginulit? Ipagbagapok iti relasyon ta. Aping nga si mo ipudno kanya. Ti saludsod. Ipatpatig na kadipay layeng. Eden? Nagsayanan. Gabote sa mga panagpudno kanya. Nakurangan pa nagtalik ko kayo ka. Iso nga useless ti may isang relasyon, no adan pa nagduwa-duwa, kaya na saan na kompleto at panagtalik kan panagayat. Agyaman naklayang for how many years kayong patignak, Manuel. Ulitek, agyaman nagtawon na pasama ka na ta. Gayam kat saan nga si kakin siyak tinekari. Goodbye. Makapungtutak ang manok sa humano. Nang namnamak nga da kami. Respetar ko't kinababae na. Dadya lang ang panang. Sakmat ngamin, apay nga sangkong impudno. Apay nga naglima da. Amo na gayam. Kasanot pa nakaamo na. Nagproblema akmano. Nadlaw ni mama. Ay, nagproblema mi iho. Di ba, pagtulagan nyo kuman, kini identical life sa'yo? Awanin ti kalay sa mapasamak, amaangay mama. Nagsina kami. What? Nagsina kayo? When? Itian niya nga rason. Saan nga ta kami tinekari? Saan na kapudno ngay patpateng? Ay, susapo. Sumit lagayam nga saan na nga maitad ti amin-amin na kayang ka. Tawan, di ba nagtalik? Kan saan na kang ipatpateg? Da kami karili papang mo. Ipatpateg ko, ipatpateg na. Nga dito taga po na no apay nga masigugag idintag kasar kami. Adamat pagsayatan na ti masapa nga panangited, di ba? Adamat pagdaksan na no, aging papaidam pa lang. Di nakagayam po nung ipatpateg. Dadaka di mo lang tipod nung rason? Awang ka dit sa bali. Baka adabasol mo ngamin. Tsaka mo, ha? Lipatan mo. Lipatan yun niya din. Saan isot agbaling nga manukong yun. Ngayon ti saludsud ko. Adasan na kakidaya. Adasan na kinayat kang ka. Malagip yun ready. Panakakita yung nga baliktad short ko. Dili ba gayong adakin ang kabuk? Agpeso mama. Gabot ay may nak. May nilisel. Anya? Tibalasan da, tibangi? Ada na pasamak ka na kayo kada iti garabi? Wan mama. Nga dadat sang ko nga naipudno, kineden. Nga namon nagayang nga tsaka mo, no kasano nga namon na. Nga namnamayan ng ipudnok, ikupasar ko kayong kuha na sakbay nga tulagin mo kumatikasar. Kumusta mo tinilisel? Tsaka mo. Idi, tawagan na kibitahanin. Graduating yun sang kadi.
Nagraduaran ka dito nga tawin. Last sem. Habi nga di mo tawagan. Ang mga niso mo na talaga tinagpudno. Naging pulong kang ka kini Eden. Tawagak manggiti mama. Hello, kuya. Ala, long time no talk. And long time no see. Kuya, dua lawas langin, ang graduara ko. Ano tinagalong kanya, kuya? Ibaga man nun, kahit mo. Huri awan tulad yan. Basta, into mga pas graduation ko, kahit ko, nag-date tanto. Apa yung tinawagan na, kuya? Kahit kong umamuan. No among contact number ni Eden. Apa yung ni ko, Ate Eden? Yung bagam ka di kang kuha natin na masamak ta. Saan, kuya? Kasano nga namuan? Saan nga iso mismo tanang ibaga? Yung tsaka mo, kasinsin na kayong timay sa classmate ko. Nga nang istoryak na pasamak. Namuak laingin, itinalpas ko nga na istorya. Kakabigatan na. Naibaga na nga kasinsin na kano ni Kuya Eden, ni Ate Eden. Kat naibaga na kano timbagak. Ore ko lang tinungpa ko nam. Okay lang? Sorry, Kuya. Saan ko inaranta? Ngayon istorya kaming kadagito eh. Kay eskolahak, nag-istorya kanyak, ay panggipiti sex. Natsaka mo nga kasinsin na gayam dyan may sa kadagito ka eskolahak. Ano na pasama ko eh? Insin na nakon. Gapo ito data. Huh? Siyempre, no talagang ipatpatig na ka isa anak mat nga nagkamat. Ako matidakas ka ng pasamak, hanak mat nga sinasikugan. Saan ko nga nga naipudno kayong kuhana? Pagtulagan mi kumanti kasar mi. Ngam ko na nga before kami nagkasar masapon nga. Agkumpesar titong galmay sa kata kami, noan niya di kiti napaspasamak. Nga nasken nga, ikumpesar mi. Saan kumat nga ibagat kas jay? Amo na gayam. So, sana ka nung nagbalingan na pudno kayong kuhana. Ala, kuya. Gapo kanyak sang kang nagkatuluyan kini Ate Eden. I'm sorry, kuya. Sorry, kuya. Ibagam noon at pagbayad ko, kuya. Tapno mo, may karog to nagbasulak yan ka, kuya. Sika. Siyak? Ano nga siyak? Sika tagikaro. Ha? Tun makapagturpos ka. Kas na ko na pag-date tanto. Peso, kuya? Ta ikarom tinagbasulong kanyak. Mansuan kanto. Kuya! Yes! Kahit mo saman maulit man hindi nga nabi, kuya? Wen, gagaraing kanto. Oh, kuya! Kuya, uro-orayag na nga mapasamak. 2 weeks langin, kuya. Kuya, I love you. I love you. I love you, Manuel. Kuya, nasungbat mo. I love you too. Oh, yes! Manong ni Jack pulos pagarupen nga da kami kini Lisel tinagkatuluyan. Ngem, inuray ko manong name nga naipasa na ti board na and then tinulungak na nakastrek iti trabaho. Ngem kabayatan manong name data nga panawen pasaremamintuwa kami iti may nga lawas. Agus usar ti contraceptive pills tapos sampe lang sikuk manong name. Mamindua ti makalawas. Perming nakagagagit nga Lisel. Perming.
nakaimimas. Iso nga talaga tinekari para kanya. Siguro na naramanak ni Eden. Baka da kami matlang. Bayamon da diyang Eden. Hanga bale. At damat ni Lisel. Awan ito sa pulag pa kini Lisel manong nemi. Napimpindas ni Lisel. Kaya naimimas. Itiag dama manong nemi. At dua nga bunga. Ti ayan ayat mi kini Lisel. Dua abunga ti ayan ayat mi manong nemi. Tag-asawa kami. Nagnayan kami di sidong ni mama. Yan tangi kita karubamet. Ti balay mi ken ti balay da. So nga nakasasadig tumalatiwan ti katugangak nga babae nga umay mangtulong kini mama nga mangayuan kada kiti apuko da. Kagaysa kam ti kotse manong nemi tap tumapang ka magtrabaho agpabagatan agpaamyahanan na. Sakam to agdanon dito balay no ti mumalem ket dungasta nga adda kam tumanen ti rabaw ti kama. Kaslusan nga mabannog ti asawa. Ubing ngamin nga naasawak manong. Iso nga, ubing nga naparamanan. Iso nga alang-alang. No kaskasano lang manong nemi, madangkam tupay sa bali pa nga anak, nagkontrol-kontrol kam ngamin. Ta, usto ng duwa kunak kumangim, adan tupay mesa, kunak, ta ison tumatan ti pa nagpalaykit na. To duwa ngamin nga babae pa lang di kita anak mi, kaya't kung adan tumatla inuwi di nga lalaki. Ni Eden manong nemi awanen ti damag kukin ko ana. Tasaan nga nasken pa'y makidamagan. Basta umanayan nga ni Eden kat nagbali nga first love ko ngem saan ko nakatuluyan. Adamat paset na itibihag ko akas paset idikalman. Agyaman ako na iti anus mo nga nang iba sa mano. Kat sapay ko nga adamat na ibatik nga adal. Liwliwa ken pagsarmingan tibihag kadagitipadak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program. So, agyaman nga pagaya mo, Manuel.